Hello mga moms! Ito po si Joyce and welcome to my channel! Today, magluluto tayo ng Leche Flan. O, diba? Ang sarap niyan. Favorite mo yan. Sobrang daling gawin ito mga moms. Kaya ano pang hinihintay nyo? Watch till the end and then click subscribe and hit the bell button para updated kayo sa mga next recipes ko. Umpisahan na natin. First step, kailangan natin ng 3 tablespoon of sugar. Ilagay lang natin yan sa Llanera. So, mabibili nyo lang yan sa mga palengke. Tapos, shake natin para mag-even yung sugar. Ayan, kailangan natin ng mga 3 Llanera para sa recipe na to. Minsan may mga buo-buong sugar, so idurugin lang natin yan. Tapos, ilagay natin siya sa stove in medium heat. And kailangan bantayan natin mabuti. Kailangan matunaw natin yung sugar at huwag nyong susunugin guys. Kasi mapait ang lasa niya kapag nasunog. So, ikot-ikutin lang natin. Ikot-ikot lang, ikot-ikot lang, ikot-ikot lang. Hanggang sa makuha natin yung perfect na texture and color. Makikita nyo naman yun. Kailangan light brown siya, pero hindi siya dark brown. Kasi sobrang pait na ng lasa nun. Ganito yung magiging itsura niya guys. So after nyan, iset aside muna natin siya. Papalamigin natin siya. Next main ingredient natin ay ang itlog. Kailangan natin ng 12 eggs. Kailangan natin ihiwalay ang pula sa puti. Ayan, ganyan lang. So, ilipat natin sa kabilang shell. Ganyan. It takes practice and kayang-kaya mo yan mga moms. Basta wag ka lang uubos ng mga 30 eggs ha. So, ulit-ulit lang. Ganyan lang siya. Tapos, hanggang sa maka 12 eggs ka. Kailangan natin ng egg kasi ayan ang main ingredient ng Leche Flan. Yan ang nagpapasarap sa Leche Flan. Ayan, nalaglag tuloy. Yung egg white, actually, pwede mo pa siyang gawing meringue in English, merengue in Tagalog. Abangan nyo na lang yan guys sa next na video ko. So, ulit-ulitin lang natin hanggang sa magkaroon kayo ng 12 eggs. Dami niyan ha. Batihin natin yung eggs. Hoy, iba iniisip. Yan, zoom in natin. Batihin lang natin siya guys. Next ingredient natin ay condensed milk. So, kahit anong brand, yung regular size lang, ihalo natin siya sa egg yolk. And remember guys, mahal lang condensed milk, so saidin natin siya. Kailangan natin ng evaporated milk. Ihalo din ulit natin. Last ay yung vanilla, mga 1 to 2 teaspoons lang. Mahalaga ang vanilla kasi ito yung nagpapatanggal ng lansa ng egg yolk. Pero kung wala kayo, okay lang naman. Hindi naman sa pilitan. Ngayon, halu-haluin nyo lang. Halo ng halo. Halo-halo-halo lang. Steps, salain natin yung mixture. Bakit? Para matanggal yung mga buo-buong eggs. Ayan, importante yan. Yan yung susi para maging smooth ang ating Leche Flan. 3 times ko siyang sinasala guys. It's up to you. Pwedeng 1, 2, pero maganda yung mga 3 beses para siguradong walang sabit. O, diba? Gusto mo yon? Nilagay ko yung Llanera sa baking pan, tapos pwede na nating isalin yung mixture sa Llanera. Even lang, pantayin lang natin siya sa
in-equal sa 3 lanera. Tapos takpan natin ng aluminum foil yung mga lanera. Kailangan naman nating lagyan ng 1 inch of water yung baking pan. Ang tawag dyan ay water bath. So parang yan yung magiging steam niya. I-bake natin siya for 50 minutes. Kung wala kayong oven, okay lang mga mams. Meron namang steamer, so pwede rin yon. Ayan na, tapos na! Ngayon, papalamigin ko muna siya for maybe an hour bago ko siya ilagay sa fridge. Or pwede rin kainin na natin agad-agad. Excited lang! Gumamit tayo ng knife, ikutin natin yun sa paligid at ilipat natin siya sa lalagyan. Ayan na, ang sarap! Tikman na natin guys! Ito na ang ating Leche Flan! Ayan, natikman ko na tuloy. Sorry guys, may makatiis. Lahat ng ingredients ay makikita sa dulo ng video na to. So, please subscribe, like, and share. Sana nagustuhan nyo. Bye!